natin siyang buhayin dito. Pwede natin siyang patayin dito. Tapos pwede natin siyang buhayin dito. Tapos pwede natin patayin dito. Welcome guys sa ating YouTube channel. Ngayon gusto ko lang ituro sa inyo kung paano pagkabit ng 3-way. Ito. Drawing ko yung kanyang diagram. Paano magkabit ng isang ilaw at saka dalawang switch na 3-way. Para pwedeng kontrolin sa dito at saka pwedeng dito. Pwedeng buksan dito, pwedeng patayin dito, pwedeng patayin dito, pwedeng buksan dito. Ito yung kadalasang ginagamit sa ating mga hagdanan. Itong 3-way connection. Sundan nyo lang itong diagram para hindi kayo maligaw. Ayan. Ito yung ating line 1 at saka line 2. Ito yung ating line 1 at saka line 2. Pinutol ko na rin yung mga wire na gagamitin natin. Ito yung ating receptacle, dalawang 3-way na switch. Ito yung ating breaker. Kailangan nakababa yan. Yan, nakababa siya. Umpisahan muna natin dito sa line 2. Itong line 2 natin, papunta siya dito sa ating isang switch. Yan na natin yung wire. Ayan. Tapos ito naman, itong dalawang wire, papunta dito sa isang switch natin. Tapos ito naman isa papunta dito sa ilaw. Dito natin lalagay yung ating receptacle. Ayan. Ngayon, itong line to natin ay ito. Ito yun. Connect muna natin siya. Lagyan natin ng electrical tape. Ayan. Tapos lagyan nyo lang siya dyan. Tapos ito, papunta dito sa ating isang 3-way. Hindi guys, ito basta-basta nilalagay. Ito may markings to. Itong 0, 1, 3. Dito ay 0, 1, 3. Yan. Dito natin nilalagay itong line 2. Dito sa 0. Tapos yung dalawang wire na to, kahit magkabaliktaran siya dito sa 1 at saka 3. Ayan. Okay na tong isa. Ito naman. Dito naman tayo. Itong dalawang wire, kahit magkabaliktaran siya dito. Tapos ito, itong isa, dito yan. Sa 0. Yan. Ayusin muna natin. Itong line 1 papunta dito sa ating receptacle.
Tapos itong isa, dito yan. Ngayon, titestingin naman natin. Ayan. Taas muna natin yung breaker bago natin testingin para magkameron siya ng supply. Pwede na natin siyang buhayin dito. Pwede natin siyang patayin dito. Tapos pwede natin siyang buhayin dito. Tapos pwede natin patayin dito. Ganun lang kasimple guys. Basta sundin nyo lang tong ating diagram. Hindi kayo malilito. At kung may natutunan kayo sa video na to, huwag nyong kalilimutan mag-subscribe and click the notification bell para maging updated ka pa sa ating mga susunod na video.